Ay! Eso. Wow. Patay ko. Yogs. Pumango sa akin. Sige lang. Ampang lang. Ampang lang. Lagi na record ko yung ampang. Sa tili ko na papatay na. Wala, ay video nung yan. Sinsyagid. Tayo, makwet ka. Hindi lang. Lagi na record ko ampang mo. Ano? Balik SMG ka, kaga ano lang isa mo karmas? May SMJ ko kagkuhan. Rifle? Ano gani? Nang... M4 EBR ka? Ikaw lang may bati ano? Bukay na. Isang tingin mo. Ay, hinay, subong ya. Bukay na. O kunin na. Lagi na po yan. Nice na. Gearphones ka? Oo. O kaginaw ay ko ng earphone yan. Oo, may gamay kaya po. Gamay ko subong kag naka-loudspeaker ko, naka-speaker ko. Lata di sila. Yun naman. Kaya mo na, lapit na lang mo, 30 na lang ako kontra. Ang patsa 9. Sagaw ko kaya nito mo. O, si Phase Hype, pag hindi mo kag si Survival. Wala Grabe. ano. Ako si mo, sakay mo na lang, sakyan mo ng slakyan, libot-libot kada yon, kag pangambush ka na lang. Hindi ko Kulbaan ka eh. Uy. Dapat di kong pakulba, dapat, Peter to, no? ano? Peter to, ready sa... Sure ka? Oo na, galaw. Na... Masilayo na yan. Ako si mo sakay ka ng salakyan. Di yun, nalingkat na nanda. Kulbaan ko ako. Ngayong pakulba, ang pang nun eh. Kung nakulbaan ka, ikatuin na lang sa kibunggoy kasi lakyan. Sige lang, ako di ka tanaw sa likod mo, ako di ka lantaw. Ako di ka lantaw sa mga kilid mo. Show my rice, show my rice. Gusto ko kumain ng show my rice, show my rice. Ano, play sa play. Pero ko sa kulba. Shift. Parang loot ng balayo, hindi ka? Kung kabati ka gunshot, katuan mo kagi bumbahi tayo na. Nagliwa yung ano. Ay, may ano to. Bala. Na. May crate. Ay, nanong. Kita mong crate? Why?
Sa likod mo, atonan. Pabili mo. Lapit lang halong naka-expose kita katama oh. Karagay. Na. Pati yun. Ay nako, lakat na lang. Anong item? Dilisot. O, kuha na. Check ko na. May tao. Damo sila. Pabaraki. Nago. Ready ng SMG mo. Patay mo sila! Oh my goodness! Narecord! Maro ba? Ilitso, gaya maro, bilib ko. Bakit ba? Ubus mo din. Ano gingamit mo? SMG or rifle? Rifle ah. Reported. Oh, bye oh. Bilib ba? Gawa auto nila. Araw, kuang isa ka, no? May na-drop man na siguro. Damo ba? Dami ba? Maro ba? Ubus mo to. May times 8 ka? Wala, 4x lang eh. Sige lang. Hindi lang ko ah. So timingan, gibin nga nagtupaday sila. Oo, isa lang ka pa para, kamo na ubus na. Ayun, pakadyo. Ito, sige. Apa lang. Sa may imo right, may ara to crate nag-drop. Pwede ka naka-snipe kung sino magkato sa may crate. Ayun. Kung kaya eh, 4x na rin na ako. Kaya guro, computer lang. Kaya na. Lula. Matutul kita mo? Dilangid. Paulan ni. Pinago ko na eh. Ni ka arara arara gasaka sa gabasaka kita ka gulo nila. Nago sa may kaway likod kaway basta may ipit kanila na sa ano. Tigan lang. Lagi resort mo sa. Voice na nagbalik dilangid. Kasi balikan na nilang patayo. Pwede mo gusto mo kung ano lang. Kung na timing nga, nagtindog ka to kagin tiro mo sila duwa, naglabay, mapatay mo sila tali. Tulbahan ba? No, 13 na lang. Damo ko ba? Nakatuguray. Sino ka lang alam eh. Oo. Pili ka man kasakay sa auto da. Batian, lalo. Pili ka man diri ka oh. Sa tunga ka. Para ako magamay man gid. Hindi diri ko. Tutunga, lalo. Bantay ko, Nenong. Ano? Bantay ko, Danay. Sige. Kita mo, tapos hindi ko makita. Sige. Pero hindi ka makita likod mo ah. Sa salakyan ko lang na makita ang likod mo.
inay. Gamay ng circle, gamay ng circle. Gusto ko kumain ng siomai rice, siomai rice. Kagame ako na sa una mo. Nag-fire team below. Nanago. Ako, nag-fire team solo ko. Nanago ko sa likod sang crate. At tingala. Why ko ginkwa danay? Di pag sakay na sa lakyan, di pa barakal. Bilang sila muna ako. Ngara ka na, lapit ka sa circle, oh. Ang likod mong circle, oh, malabutan ka na karon. Gamatama, tagamay yung circle, oh. Lakat ka na lang. Ito. Pabraki. Okay. Nice. Mahal ba? Reload. Saka na kay gagamay ng circle, oh. Hindi ka magagi sa mga puti na lagyan, ano, sa mga ilamon, kailang permi. Kay amo ng weakness mo. Pati ka to? Apa. Or lakat sakay, lakat na. Sakay na, gamay na health mo, lakat na. Shift ka kung gusto mo mag-night mo palayo, agad. Or nago ka lang. Uy, patay. Sige lang, away kaso. Bo. Sige lang, record ko.